Playing. They were playing. The other one, nakaupo lang. Sige. Yan na, oh. Yan, oh. Ayaw mo na makipaglaro? Tutulog. Tutulog ka na naman? Hello, te. Good morning. Good morning, te. Thank you for watching, te. Ano, bakit? Ha? Anong tinatawag mo dyan, Happy? Naglalaro ka pa eh. These two naman, ayan, ganyan lang sila. Thank you, te. Happy. Papaka-busy yung isa. Happy, Happy. Busy ka naman dyan. Uy, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Dito ka kasi. These two. Happy, come. Hey, Happy. Come, Happy. Hey, dude. Hey, Happy. Saan ka pupunta? Happy, come. Come, Happy. Happy. Come. Dito ka, dali. Play, dali. Play with these two cute. Happy, come. Happy, come, mami, dali. Ay, nako. Nagtago ka na. Hi. Good morning, everyone. Happy, asan si Happy? Akin lang si Happy, be. Secret. Kunin mo. Secret. Sige na. Kasi naandun na siya sa ilalim. Yeah. Sige, tayo tayo. Bulaga! Happy is there. Nagtatago. Babalik na naman siya. Hey, dude. Come here. Oops, saan na yun? Hey, what are you doing? Happy? Happy?
Dito na lang tayo sa dalawa. Ayun ulit. Bumalik na ulit. Nakatingin lang yung isa. Nasaan ka na? Hindi kita makita. Ah. Nakikipag hide and seek. Itong kabi. Unahan mo siya doon para hindi siya magtatago. Hide and seek. We're playing hide and seek, ha? Happy? Andyan na si ano. Beto na naman. Nagtago na naman. Happy? Saan ka na naman pupunta? Ayan na, bumaba na. Ayun mo dun, ano mo si Happy. Recorded. Naka-live po. Good morning po. No, hayaan mo siya. Kasi naglalaro lang. Takot ka naman. Kunwari magaganyan ka, takot ka naman kay Happy. Ayan na. Sige. Ano? Natatakot. Bakit? Natatakot ka kay Happy? Akala ko paglaro kayo eh. Asan na? Bakit? Ano nangyari sa'yo? Takot ka kay Happy, no? Live po. Good morning po. G4 rapper? Ano po yan? Grouper gamer. Good morning, Grouper gamer. Hi, Ate Grace. Thank you so much. Hi, Happy. Say good morning, everyone. Tatago na naman siya. Hey, saan ka pupunta? Asan na si si Colette, be? Nakain. Nasaan? Nakain si Colette. Ayun yung isa nakain. Bumalik na ulit doon. Si Happy. Ano mo si Happy? Loner talaga tong si Bron. Ito si Bron. Loner. Ito namang isa. Napaka-bully nitong isa. Ayan, oh. Kita mo? Napaka-bully po nito. Ayaw niya lang. Gusto niya siya lang lagi yung siya yung queen. Ayan. Gas-gas na po yan lahat, oh. Dahil sa kanya, oh. Oh, tas ayaw niya hinahawakan ko. Hinahawakan ko to na area. Oh. Nagagalit. Come, Mami. Hi, dito ka. Napaka-bully nitong na to eh. Dito ka, Happy. Saan ka pupunta? Nandun na sa may mga papel. Tatago. Lalaro kasi eh. Happy, come. Happy. Uy. Ito na yung isa. Hi. Hello. Kumusta ka dyan? Tapos na kumain si Colette na isa. Isang makulit. Happy, come. Tatago. Hide and seek tayo. Mag-hide and seek tayo. Dali. Chiki. Chiki.
Chikit, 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 chikit. Chikit, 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 chikit. Huli ang kamay ko. Yan ang gusto niya, makipaglaro. Sige, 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 sige. Kasi cream o din. Sige, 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 sige. Akin na si Cream O. Akin na si Cream O, lagay mo dito. Sige, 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 sige. Akin na si Cream O, be. Saan ka na pupunta? Diyan lang. Ay, ay, ay. Diyan mo lang, lagay mo lang. Sige nga, sige nga, sige nga. Papatulan ka na ni Cream O at busog na yan. Ano, Happy? Happy, come. Come, Happy. Papatulan ka na ni Cream O. Papakainin ko na yung isda. Ako na. Ito naman. Later, be. Ano, busog na yan si Cream O. Papatulan ka na yan. Sige. Sige. Kala mo, yan o. Paglaro na si Cream. Busog na eh. Ano, kunin mo Cream. Oo. Cream ha. Huwag mong patulan. Busog na eh. Hyper na siya. Cream o. Happy ka? Arodi. Coy. Kasi Cream O, be. Be, si Cream O. Wala akyat. Cream, come. Bulaga. Hi. Saan si Cream, be? Just wait for her to akyat. Nasaan na? Saan? Dito? Opo. Ayun eh. Happy! Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Happy! Hi, Happy! Happy cam. Happy yung ginagawa mo. Asan na si ano, be? Sa kusina. Tawagin mo. Cream O. Biya ka na si Cream O. Biya ka na si Cream O. Cream, magpapatulan Cream ha. Nasabi ko sa'yo. Excuse me po. Be, ano yung mga dun si Happy dun. Cream, alis muna. Cream, dali, alis muna. Doon lang si Happy Ayun. Let's dyan, be.
Saan na si Green, be? Asan na si Green? Para maglaro sila ulit. Be, si Green. Tinky. Oh, pengen ako tissue. Umipot. Pengen ako tissue. Ayun, dali. Dalit, baka maapakan niya. No, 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 no. Faster, please, be. Ano ba, be? So, Jade. Isa pa. Wala. Meron din pala itong isa. Nasaan na? Lumipad na dun. Saan na naman pupunta? Ito na lang. Bye, guys! Ito na naman si Kulit pala. Bumalik na ulit si Kulit. Si Kulit. Baka tubig na Jade kanina. O, cellphone ko na naman ang atupagin mo, ha? Opo, ayan mo tayo niya magpatanggal kay Daddy. Kakulay. Magkakulay sila, Daddy. Come, mami, come. Okay na. Bakit? Saan ka pupunta? Kumama. Ayun na naman. Thank you po, te, for watching. Thank you everyone for watching. I gotta go na po. Thank you po. Maraming salamat. Until my next live po. Thank you so much everyone for supporting ang aking mga makukulit. Makukulit. Akit na? Nasaan? Asan na? Ay, bibalik mo nga si Karim doon, dali. Balik mo si Karim doon. Dali. Ay, yan na naman. Ikaw, tulog lang ng tulog. Lagi mo dyan. Loner. Oo, bakit? Saan pupunta yun? Bye-bye po! Bye everyone! Thank you so much! Thank you, te! Still. Sana si Happy? Ay, Daddy. Kunin mo daw. Ayun na, wag mo lang hulihin. Tayo niya magpahuli. Energize ah. Happy ah. Pahiram mo saglit. Saglit lang. Dag naman Ay. eh. Ano na nga yung iPhones ko? Hindi, sabi ko pahiram lang. Titingnan lang ako.
Galing ka ngayon. Kanina pa yan dyan. Kailan ako paalis? Anong Hindi. Titingnan ko nga lang eh. Saan na ba yun? Kasi nakahang yata ako eh, kaya hindi sila maalis. Oh, malikot. B? Kaya nga, nakahang. Oh, ba't ka nandyan? Baba. Saan ka? Happy no, happy. Happy ha, happy. Nabuli mo na naman yung isa. Hi. Apote. Ibigay mo kay daddy. Ay! Happy yung cellphone ko. Happy ka. Bye for now po. Thank you so much. Wait, meron pa akong 3 viewers. Eh, ayun pang umalis. kunin mo yung viewers ko. Bye guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Hey, say bye-bye. Saan si Cream Beto? Tukunin mo rin si Cream dali. Para may manggulo dito. Ano sa? Kamu jud ng socks. Ano yan? Grabe siya. Inapakan si ano eh. Inapakan ni Brown si Cream. Sabi na si Cream. Sabi. Ang gugulo dun sa may nagte-text ng gugulo. Hoy. Hoy. Ang gugulo dun sa may nagte-text. Balik mo na nga muna si Brownbe. Kung sa ano niya? Bigyan mo ng tubig si Pumsib eh.
Tubig. Sige, bigyan mo muna niyan. Hindi na lang may dog food. Oo. Talis dyan ang kamay mo, Dad. Dad. Si Selos na naman yung isa. Selos ka? Bye-bye. Bye. Thank you for watching. See you tomorrow. Akan na si ano ulit, si Kulit, be. Sa ako. Dad. Basta yan dyan. Be, si Kulit, akin na. Alam niya ba? Jade. Guys. Akan na si Kulit. Jade, si Kulit. Sana ka? Hey, Sa office. nasa office ka? Ginulat mo naman si ano eh. Happy Koy. Happy Koy. Okay na, thank you. Happy Koy.